Ay, ay, nako. Pagka mga 4 o'clock, hikab na ako ng hikab, pero hindi naman ako inaantok. Minsan, ang sakit-sakit na ng pangako sa ka minsan papagod na yung pangako sa hikab-hikab, pero sa totoo lang hindi naman ako inaantok. Yung parang isa ito sa yung yawning, yung paghikab sa Ilocano, suyaab, parang sign ng mga diabetic people. Halimbawa, kasi minsan nakikita ko doon sa mga may laboratory, mga signs of diabetes, yung parati ka raw nauuhaw, parating gutom, hikab na hikab, yung tapos yung parating uhaw na parang inom ka naman ng inom, pero parang tuyot na tuyot ang iyong throat, kaya need mong uminom. Ang napunta sa akin na yung hikab ako ng hikab pagka mga yung bandang alas 4 na, ayan na, hikab na ako ng hikab. Kaya sa halip na once lang ako magkape, pagka halimbawa kasi ako nagkape, ay nawawala ang aking paghikab na sunod-sunod na sumasakit na yung panga mo sa kahihikab. Buti nga yung iba hindi natapat na ganun, pero syempre baka na mayroon din silang mga ibang mga dinaramdam, pero ang sa akin pagka ganyang alas 4, hikab na ako niya ng hikab na hindi ko mapigil. Pero pagka ako pagka ako'y nakainom ng something sweet, nawawala yung aking paghikab. Pero dyan, ba ang siyempre pagka hikab ka na hikab, naluluha ka rin, di ba? Kaya yun ang yung sign ko na ako ay diabetic. Hopefully kayo ay hindi ganun. Bagay, mas mainam na yun ang hikab ka na hikab sa namamaga ang paa mo na hindi gumagaling ang sugat. Ako naman mabilis naman gumaling pa ang aking, halimbawa nasugatan ako, mabilis naman na OMG. Paano ako inom siguro ng kape para wala naman siyang sugar, pero may matamis siya kasi mayroon siyang gatas. Yun ang nagpapawala ng aking pag-iikab, nang hindi naman dahil sa ako inaantok, kundi ewan ko kung ano ang siguro slight mababa ang sugar ko dahil pagka ako kumain na something sweet ay nawawala yung aking paghihikab. Paano? Ako mag-drink muna ng aking pang tanggal ng hikab. Kaya bye-bye muna. Bye! See ya!